you ever feel the same, you better let me know. You better let me know. Oh, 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 Siguro isa sa pinakamasaya na mangyayari sa buhay ng dalawang ito ay ang araw na ito. Na kung saan sa araw na ito, masasabi ni Michael na si Mary Grace nga ang forever ko. At masasabi din ni Mary Grace na si Michael nga ang forever ko. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig na. Mary Grace, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Michael na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Ikaw naman, Michael, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Mary Grace na iyong pagkamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Father. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay. You will be promising to one another of your love for each other unconditionally. No condition, no pretension, and no more because. Ito ang ibig sabihin na tinatawag nating unconditional love na ipapakita, ipapadama ninyo sa araw na ito sa harap ng Diyos. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Michael, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Mary Grace na narito ngayon alinsunod sa batas at malituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Father. Buong puso mo ba siyang pagkakaloob ng iyong sarili mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Father. Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang may bahay? Opo, Father. Kapal biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw, at hindi pa ko umibig. Aking mahal, suot mo ang tingting na ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw.
pag-ibig